Tara, luto tayo ng bulalo. Hello guys! Welcome to Imata's World. Ayan, ipakita ko yung mga ingredients natin. Isa't kalahating kilong bulalo or big chunk. 20 pieces na green beans. 2 pieces na sweet corn cut into 8 pieces. 1 napa cabbage. 3 stalks onion leeks, 2 pieces white onion, 1 tablespoon whole pepper, 2 tablespoon fish sauce or patis. At syempre gagamit din tayo ng kalamansi at sili pag naka-ready na. Hello guys, lagyan natin ng tubig. Yung tubig lampas ng konti dun sa karne. Ayan. Open na natin yung fire. Then after 10 minutes, itapon natin yung pinagkuluan. Sa pressure cooker pala natin lulutuin yung bulalo natin para mabilis lang. Siguro mga 40 minutes to 45 minutes. Sa unang papapakulo natin, takpan muna natin pero hindi nakalock. Tapos itatapon natin yung unang pinagkuluan. So open na natin. Tingnan natin kung ayan, naglutangan na yung mga sebo niya. So pwede na natin itapon yung pinagkuluan. Uli natin ng bagong tubig pero wag nang lalampas to sa karne. Ayan, ilagay na natin yung white onion tsaka yung ating pepper. Okay guys, open na ulit natin yung fire. Tapos takpan natin. Ayun, kanina kung mapapansin hindi natin nilock nung pinakulo natin ng mga 10 minutes tapos sinapon natin yung pinakuluan. Ngayon, ilalak na natin yung pressure cooker. Siguraduhin nyo lang na maayos yung pagkakalak niya kasi para safe tayo. Reminder lang guys, magka-count tayo ng oras pag nag-start ng kumulo or mag-whistle na tong pressure cooker natin. Kung 40 minutes siya, pag nag-whistle na, yun na yung start ng count natin ng 40 minutes. Okay. Guys, nag-start na siya mag-whistle. So, start na tayo ng counting ng 40 minutes. So, 40 minutes na. So, pwede na nating i-off muna and then palamigin natin. Pwede nating ilagay sa gripo. Tuloy-tuloy lang yung tubig na sa takip para lumamig, yung mawala yung pressure ng pressure cooker natin. Then, saka natin buksan. Pag malamig na yung, or hindi na nagwi-whistle yung pressure cooker natin, pwede natin i-open. Hello guys, ayan, open na natin after nating palamigin sa gripo. So, kailangan natin, kung mapapansin nyo guys, kailangan nating tanggalin to, yung kulay yellow. Ayan, mga ano yan, yun yung mga sebo. So, pagtsagaan natin ganahin niya tanggalin. Mamaya pakita ko sa inyo kung gaano karami ito. And guys, ito yung nakuha nating oil. Halos mapuno yung bowl natin. And guys, pinapakulo natin siya ulit. Tapos, and tingnan lang natin kung malambot na siya after 40 minutes. Ito yung tamang texture na kailangan natin. So, sunod natin, lagyan natin ng palasa. Patis. Tapos, ito optional to pero mas masarap kung meron. Lagyan natin ng nor beef cubes. Gawin lang natin.
Pero huwag natin masyadong haluin mga guys kasi dahan-dahan lang. Kasi baka madurog yung mga laman kasi sobrang lambot na niya. Ayan. Hulog na natin yung, lagyan natin yung mais. Kuluin natin ng 15 minutes para lumambot naman yung mais. Ayan po, 15 minutes na. So, pwede din na natin i-open. Then, ayan. Luto na yung corn natin. Hulog na natin binsuelas or green beans. So, palambutin lang din natin yung binsuelas mga 3 minutes. Sa 3 minutes na malambot na yung green beans natin. Guys, pag medyo matabang sa panlasa nyo, pwede nyo dagdagan din ng asin. Or pwede ring patis. Ayan guys, luto na siya, ready na. So, ilipat na natin sa serving bowl. Ayan guys, yung napa-cabbage, hinayaan lang natin na siyang nasa bowl. Kaya natin yung sabaw na ang luto sa kanya. So, mas half-cook yung napa-cabbage, mas masarap. Ayan. Lagyan natin siya ng onion leeks para mas masarap. Guys, ready na tayo. Ready na rin natin yung ating sausawan. Patis na may kalamansi at may sili. Tara, kain na tayo!